Welcome back sa ating channel. Ngayon ay nandito ako sa Sobeys kasi bibili ako ng hotdog, kikiam, and fish balls. Kasi yung mag-ina ko ay nandun sa bahay nila kuya, doon natulog kagabi. So nandito ako sa Sobeys ngayon, ay dadaan muna ako para sa snacks namin. So ito yung mga mga hotdog nila, langganisa, beef tapa, kikiam, tapos fish balls, yan. Mahal-mahal ang hotdog, 12. Tapos ang kikiam is 5. Ang fishball is 7. It's 99. Nagdala na ako ng lagyan. Tapos tig-isa lang siguro. Yan. Kuha tayo. Nagmerienda sila kanina. Kaso ako galing ako ng trabaho. Tulog muna. So pag-gising ko sabi ko ako nga rin. Parang gusto ko rin ng ganito. So, magluluto tayo doon. Kasi nandun yung mga bata, si Isabel at Jik-Jik. Naglaro kagabi, late na natulog. Ako naman ang kukuha nito. Isa nito. Ito. Kikiam. Tapos fish balls. Isa. Bayad na tayo, tapos punta na tayo doon at makapagluto na. Ayos. Nagpapatingin si Mrs. ng tawag dito, ice cream, pang-Pilipinong ice cream. Kaso wala sila dito. Sa MOA, tapos doon sa GAM meron doon. Kaya dito wala. Tapos ngayon dito, napakaganda na ng panahon. +7 ngayon, kaya kita nyo, nag-melt ng snow, tapos medyo madulas. Napakaganda ng araw, sikat ng araw. Napakaganda ng araw kasi +7 nga, no? Ang problema naman pag ganito, pag nagme-melt ang snow, ang dumi-dumi sa sasakyan. Kasi syempre, nagtutuna yung snow kung saan-saan, maraming tubig dyan sa kalsada, no? Tapsik dito, tapsik doon. Kaya ang dumi ng sasakyan, no? Ganyan. Hindi mo maiiwasan yan pag panahon ng nagme-melt ang snow. Pero sabi nila by next week mag-i-snow ulit. So tingnan natin. Pero ngayon i-enjoy natin ang panahon at ako ay pupunta na rin doon kila kuya at para maluto na tong ating pinamili. Yan. So see you doon. Wow! Wow! Papa mo para istorbo ng mama mo? Wow! Wow! Papa. Oh, kikiam. Tapos hotdog. Papa, nailing mo lang. Yan. Sila ay nauna na. Yan. Masarap to. Udah mo lang dito para di ba isidik. Ha? Sidikin powder, sidikin soda. Ay, sa auto. Nakalimutan ko yung yung baking powder sa sasakyan, tapos yung baking soda. Anday ko pa. Ay, may gagawin pa pala si Helen. Ano to? Ano yan? Ano to? Yan. Obe, ano ang tawag dito? Obe, ano yan? Obe, cheese. Obe, cheese. Kaya pala pinadala sa akin yung mga pang bake-bake. Oo! Kumilyap. Nagkakan ka na? Nagkakan ka na? Nagkakan ka ng fishball? No! Ano pa? Ano yung kumilyab sa loob ng Ito pala, foil never. Actually, ano lang. Ipapamelt sana yung Pero a matter of how many seconds lang? 2 seconds. 1, 2. May foil pala yun. Kumilyab sa loob ng microwave. Hindi yan. Yummy? Yummy? May hotdog pa, may hotdog pa. Yan. Ano tawag doon? Tinapay na may ube? Ube bread. Ube bread. Ube something. Bake me a cake as close to cute. Kaya naman suot. Sige, ano ba? Luway. Hello?
are you making, Papa? I don't know. What are you making? Cake. Cake? Wow. So, kukulit pa kasi pa ulit. Oh, ay kumakain Kaya na sa nitong sa balinigan ko. dumi. Nagmimelt kasi ang snow eh. No? Ang sarap may sili sa may. Siyempre may sili sa atin. Harap no? Masarap pala yun no? In fairness. It's yummy. Lagyan mo sila. Nakakamiss yung mga tusok-tusok doon sa mga Pilipinas. Sa Sanaga doon sa may UNC. CWC. CWC. Tapos, hindi mo nasisingilin. Kaya bilangan mo. Unlimited tusok. Siguraduhin mo lang na honest ka. Magbabayad. Ang dami mo nang nakain, tapos ang babayaran mo lang 50 pesos. Ang mura. Tapos yung mga quick gano'n. Quick. Ano baby? I'm mixing. Yes. Mixing? Mama to help. No. Papa, gusto niya yung kikyam. Sarap kasi yung kikiam. Lasa na. Like this, Mama. Medyo ano lang, magkano yung kikiam? 5 something lang. Mahal. $6 yung fish balls. Hinati-hati para 7 madami. ata. Mahal yung hotdog. 13 ata. Ni? $13. Sigurado mong pagkakano. Medyo mahal. Pero ano kasi, masarap yun. Parang masarap yung ano niya. Yung brand na yun. Ito. Viva. Kikiam. Viva fish balls. Naubos ko na yung ano, ginawa nila. Yeah. Sabi ko, magluto na lang ulit. Para si kuya kasi nasa trabaho, kaya mamaya si kuya din pagdating nun. Kaso, mga alas 8 pa yun. Sarap tong... Bumili si kuya kagabi ng dalawang sangria. Sangria? Nag-wine kami, nagsalami. Ayos ah. Yes, of course. Masarap buhay. Mga day off kasi sila eh, day off. Kasi kuya may pasok kahapon. Pag uwi niya, Nag-video pa kami dahil. nag-video okay pa kayo. Ayos talaga. Sige, luto ka na dyan. Sarap na. Yan na miss ko dun sa may labas ng UNC, yung University of Nueva Cáceres. Marami. Shout out. Gusto ko din naman yung kinakain ko sa Universidad de Santa Isabel. Ano pa? Wala Ateneo sa atin, no? O si kuya. Ay, nag-Ateneo high school. High school si kuya nag-Ateneo. And Nabua High School. Tapos Pili National High School. Dalawa. Yung high school ako, nagbahawa high school pa ako. Dalawa. Dalawang school. Tapos si Helen, nag-CSPC yan eh, diba? Camarinesor, ano yan? I don't know. Camarinesor Science Polytechnic. CSPC. College of CSPC. Yan. Sa Nabua. Ikaw, Isabel, saan ka? Pili Central. Ano? Gusto mag-aaral sa Pilipinas? Ang plano ko, sa public mo na si Isabel. Pag-graduate na, saka ko siya ilipat sa university para ang diploma. Doon ka na mag-aaral, wag na sa Canada. Mahal magpa-aral dito eh. No? Lalo pagpapasok na ng university. Papa, Ano? gagawa pa pala ako ng si Manong Susi Iselen. Masarap nga. Sabi ko sa'yo, masarap eh. Huwag mo kubusin at wala nang iba niyan. Gumawa na lang ulit ng sarasa. Nadili akong gumawa ng Selen. May kus. Mamaya, kargahin ko na lang si Jigjig. And shout out nga pala kay Mr. Jonathan Teves. Teves, yan. Teves. And di kami sigurado kung ikaw yung asawa ni Jess, ha? Siya, parang ano. So shout out sa inyo mag-asawa dyan sa Toronto. At Congratulations. Congratulations. Soon daddy and mommy sila. And kay Tita Shirley. Yan. Sa nanay nila. Nunod pala sila. Nag-comment na. Shout out daw. From Toronto. Yan. Parang ikaw yung asawa talaga ni Jess, no? Kaya. Hindi mo picture. Oo. Siya yun. Are you sure? Siya yun. Are you sure? Tayo nasin si Jess mamaya. Ding sino ka mo? May pa-hotdog na, tapos... Ito, kikiam, no? Ay, fishball? Kikyam. Fishball. Kikyam, dad, kikyam. Kikiam, nga pala. Tapos mag-fishball ka pa. Para... Alam mo, dad, tahimik kami nung wala ka pa. Sa totoo lang. Nagustuhan ko yung lasa eh. Masarap. Tahimik kami nung wala ka pa. Nagre-relax kami. Tapos ngayon, utos-utos na. I think, antok ka pa. Anong uwi ka na?
Is your Isabella. Baking. Baking. Isabel. Kasi ako galing ako kagabi sa trabaho. Yung pag uwi ko ng bahay, natulog muna. Nagising na ako, alas 3 na. Sabay, nag-ano daw sila, nagkikik yan. Eh, parang masarap. Ako nga rin. Basta kainan, present ka. Siyempre. Yung pag-alaga kay Isabel, absent. Yeah. Tapos si Isabel, may tinatarang. Buto na naman ako. Buto na naman ang ina. Ano na yun? Oh, mix mo na, baby. Ano na? Ano yan? Flour. Wow. A flower. Flour. What's next? Really? Wow. Ikaw para Christina kami. Sige na, baby. Shake. And water. Ang papasirabong na lang dyan yung Joa. Sauce. Wow. Girl, sabi ko sa imo, dahil sa COVID, maraming naganap na mga pagbibi. Nagibo ako itong project box din kasi. Maraming natutong magluto dahil sa COVID. Ito mga ito mga tuna pie na itong bread na Ayun, ito ang bread. panalo man to. Pero gano'n nagkaurong hindi ka mag... Mahulog ko ito si Bagger. Ayos. Perfect. Merienda. Kaya kung ito nakukas, mainit pa yan. No. Tamang-tama yan dyan. Ha? Kasama yan. Ay, ito ba ito? Sige, talagang ito mo. Salam. Magtrabaho na naman. Chris? Eh. Ay, si Father na school. Sa inyo daw kung sabi. Father Joe, Nell, and Father Arnold. Sa India. Mga Pilipino? Ilano. Mga Pilipino? Ilano. Ayos ah. Mga taga sa India. They will be a resident priest in Saskatoon for 5 years. Wow. Ayun, 5 years talaga yung Joe. Ilang ko na tsura ngayon. Saan simbahan? I don't know. Di pa namin mention. Dati St. Patrick, si Father, ano to, Nestor. Sino ba? Hindi ka rin mga mukhang... hindi ka rin. Sila. Ilang ko na? May mga... May mga darating pala tayong pare dito sa Saskatoon. Holy Spirit Parish, ito yan. Oh, sa Holy Spirit Parish. Di, Holy Spirit Parish. Diyan sa sa Taylor. Malapit sa bahay natin. Kung di magsimba ka dapat niya na Sunday. Sa Kingsmere. Oh, sa Kingsmere. Diyan sa Taylor. Diyan doon sa Ay, Taylor. oh. Ay, si Father, imit ko doon. May bagong pare. Punta ko. Sabi ni Helen, taga Nabuha si Father. Dahil, di ko alam kung taga na siya, pero na-assign siya sa Nabuha Nasaan? dati. Oh. Kasi Bicolano. Si Isabel, kausap ni Mama. Ay, oh. Yan. Isabel. Kasi diyan kami Lola nagsisimba is sa asking, what is sa this? Holy Spirit Parish dito sa may Taylor. Oh, Isabel. Diyan pala sila ma-assign. Lola is Ayos asking. no? May nag-post, praise the Lord, not the drug lord. Praise the Lord, not the drug lord. Tama naman. At Lola, oh Lola, nangingalot na Lola. Yan, nagbe-bake. Nanay ko nasa telepono. Yan. Di not bad sa parish tali. Oo, sa parish natin. Oo. Sa Taylor. Ayos. Welcome po sa inyo Opo, sa yan ano? po, Sa sinda. Saskatoon. Kaya nagdarating. Hindi sindalag to. Dumating na guys. Ay, dumating na. Ayun, sa- So, pwede tayo magsimba sa Sunday. Sunday. Makikita na. So, anong oras kaya ang mass nila, no? Ganito, habang nasa kitna si Father, Unta Father! Father! Unta! Punta, Father! Kamusta na ka, Father? Punta na, isadi ka! Ayan, okay. Ringkunada. Salitang ringkunada sa Bicol. No. Yan, at welcome po sa inyo, Father. Kung mapanood niyo itong video na to. Yan. Unta Father! Nasa stage pa lang si Father. Father, unta! Kasi ringkunada. Ringkunada yan sa Bicol. I will help you. Sa Bicol kasi ang daming lingwa, dialekto, mga local dialect, iba-iba. Meron nga hindi na kami maintindihan eh. Kagaya ng Katanduanes, Masbate, parang ang hirap unawain. Say hi kay Mamila. Kaya nga ko kay Gigi bumili para may pambayad na kami. Ay, pwede mag-shower ko. Gagawin tong parang breadsticks, tama ba? Na may gagawing ube. Yan, may pang flavor kami dito yung Hey, ube. Daddy, tinapay na may ube. Ayo, itong sa ano nga nitong sikat, bukong Julie's Bakery. Ano nga nitong sikat na tinapain sa nabuhay sa Atlantic. Ito bagang ubi Marco, ako gusto ko man daw ito. Tapos girl, ara mo may nagigibo kayo, hindi sa Saskatoon, nagbakalaw ka to one time. Kasi naman siya Hugas muna, hugas.
Ha, look. Wow. Wow. Happy? Karang minuto yan? 40 minutes. 40 minutes. Timer. There, 40. Are you excited? Excited, Isabel? Excited? Excited? Wow! Okay, di ba kayo pang hirap pa na? Mawa ang ako naman po. Ito, irap Ay, tapos makodo kong salami. yan. Girls. Talagang may pang-wine pa. Tamang-tama yung ano dyan, yung kikiam, tapos yung fishbowl. Tapos yung hotdog. Wow, Pop Tata, she found out the pressure cup. Pampatulog mamaya. Put it there, put in the green cup. Sarap. Sangria is the best talaga. Costco. Sangria ng Costco. Yan. Kasi Try nyo, try nyo. naka 3 Kung, glasses. Naka 3 glasses. Kung meron mabibilhan. Anong mga ano kadahon kaya din yung mga barga? Yan, salami. Ay, itong cracker abo mo? Of course, with cracker, madam. And with chili. Tamang-tama yan sa wine mo. Siyempre. Ayos talaga. Excited ako dun sa ano binabake. Yung may pa-ube. Wow! Papa Luke! Uy, nagpapakalang ko rin. Kasi kung minute, iba ko nagbabakal ice cream. Papakal ube ice cream. Asan yung ilaw nito? Nasuot out kasi sa cheese. Light. Ano mo ba? Sarang ice cream sa dam. May Uy. nasuot out there. Yan. Ito iniintay ko. Oh, that's a mammoth. Ano? Cream cheese? Cream cheese. Philadelphia. Alas. Uy, yan baga girl, oh. Sa tubangan mo yung yellow. Enjoy mo pong mag-ayos. Enjoy ba daw ni mama mo yan? Lalo girl salad. Girl, masira mo siya mag-ibog salad. Mamimiss ni mama mo sa mga aparador na dumaan. Ano mo yan? Mahirap mo daw yun. Yung akala mo. Baka yan. Mag-cleaning nga niya siya. Mga aparador ni mama. Isama nila. Saka yun. Bukod sa malangsang. Ito kayo nga siya malangsang. 7. Tapos ano, wala. Grapes. Okay na ako. Apple. May ano, nasa yung Jufran. Jufran ba yun? Hindi ay iba. Tama na talaga kayo siyang pang-salami talaga yung joke. So, hindi to pang social ha. Ano lang to? Mekos. Para-paraan lang namin. Pero dapat tadi marami para masarap. Kung pag-iwan sila mama ko, dito ko na yan. Hindi mo talaga. Ito, birthday ka naman ako. Ang pwede dito ko wala ba? Hindi ko binari. Ay, iyo. Yung mga tinapay, yung mga Ano yan? Jofrans. No! Ano pala yan? Ha? Ano Anong tawag dyan? Pang salami talaga siyang ano. Pang salami talaga siya. Is it yummy? Nakakaslok. Sa sobrang sarap. Daddy, si Kuya kan subang grabe ka ni. Kuya? Si cream cheese, as in grabe, as in. Pero masira mo. Magda-diet na daw siya si Kuya eh. No? Malapit na. Guys, hindi to pang social. Ito ay, you know, homemade. Ano pa? Hindi to ang proper way, pero Masarap yun ano? Masarap yan talaga yung pula na yan. Kala ko lang. Ayos. Wala sa kanil. Tamis lang kasi ito no? Mababa lang ang alcohol content yun. Wala eh. Ay, may 6% din, no? What? Ayos. okay. Okay? Be careful ang face mo, anak. Masa nakakabili. Okay. Ano? Kamusta? Pwede. Pwede. Wow. Okay po. Don't touch. Very hot. Wow. Luto yan? Alam mo ito. Ano yun? Dry na yan. Pero ano mainit pa kaya dapat? Uy, masasisa mo. Mainit ang bibig. Tapos, anong sunod? We'll make purple cake, she said. Purple cake ka. Sa purple tinapay. Pero pag mainit pa kaya, baka Pari pag gano'n na ulo, mainit pa. Wow.
Ito po ha, hindi kami mga professional na. Disclaimer. Ano lang, disclaimer ha. It's a rectangle. Wow. Sabi niyo, ma. Ito ay mga pangbahay lang ha. Bibi, mapasok ka, Pang Bibi. sarili lang. Pang sariling consumption lang. Wow. Ah, upside down na. Tapos nga, baka ngayon magdugot. Mainit pa kaya eh. Excited Isabel. Ay, gano'n nag-hero ma. Tapi-tapi ah. Wow. Touch. Is it hot? No? Is it? Can you taste it? What does it taste like? Pero ano, shortbread. Wow. Pero shortbread. Pero bako siya mahamis. Ang mapasalam lang talaga si ube. Come on, let's do the ube. Help kita ta. Pero feeling ko. Help Tata hold this. Hold mo. Ayan. Oh, hold baby ha, hold. Hold tightly. Like that. Ano yung milk? Sabi mo, condense. Goodness. Condensada. Wow, look at that. That in Ano yun? Ube. Ube. Tapos lagan pa daw ang tubig. Bibi, ulam. It's okay. Kutsara ka mo. Or the ino. Ipakutsara mo kay Isabel ay shake. Ay, para maging Wait, violet. anak, wait. Maging violet na. the pilot. Tapos sabi lalagan pang tubig. Para ka umakin. Sige na, mix mo. It makes violet. It's purple, Mama. Sit. Sabi mo, it makes purple, everyone. Sabi mo, It makes purple anymore. Wow. Girl, parang Purple. Kasi inito siya sa microwave for 1 minute. And then that's it. Tapos, ididip yan. I-slice ka yan. I-slice ta pa pero para at siya nagkaroon ng mainit. makak Sige pa, yan. baby. Sige pa, baby. Look, Shake, ang shake, shake. kaya. Ay, so ano doon sila ako. It is. Ube. Wow. Say, it's ube, everyone. Nung isang araw, anong ginawa mo? Leche flan. Leche flan. Slowly, slowly. Wow. Mancha. So, pwede man yun sa leche flan? Sa ibabaw. Pwede na i-flavor mo sa Ayun. Si auntie may ginibong banana leche flan sa ramon. Purple. Okay, initong tana, 1 minute. Oh, enough O, na da. put na in the microwave. Put mo sa microwave da. Ano pa nga ni Joe? Wait, tata. Wait, fix mo pa yan. Wait, anak, wait. Help. Galaw ko na. Idip mo na gado. Yan. Ay, inarapawid niya man lang ka ni Joe. Oo. Yun talaga naggamit siyang tong. Tapos paikuton mo na dyan. Hindi daw. Sige, paikuton mo. Okay. Dahil dyan, gano'n kamuton mo na. Para dahil naman Ito, tumuto. gusto mo. Ay. Pero pangit daw ini. Dapat garo girl, ano, Sige pa. na, ka. Idip ko pa maray. Dahil, ining coconut garo makapalo na maray. Wow. Garo baga makakapal siya, ano. Girl. Sige daw, o try na, try. Mako siyang pino. Medyo makapal. Hindi na yan. Tagaan talo. May na-slice up na rin. Ni Isabel. Oh, darling. Girl, ano ko na sprinkle mo na. Yeah, sige Isabel, put. Good job. Wow. Pero kaya ano ni Dracula? Ay, so ako pero sige na. Oh, nasakto yun. Gamitan ko muna. Okay ba? Gising na si Jik-Jik. Ay, girl, yun na, girl. Gising na si Jik-Jik. Siram. Siram. Ano yan? Wow. Drew, pang kape-kape. Pero ito mo kayo ko. Masarap ba siya pakape? Masarap mo ka? Ayaw. Eh, games ni Mark. Ayaw. Hindi mo pala pretend, Papa. Tamang ano, dapat may Tim Hortons ka. Na ano, Hindi double-double. mo pigli-juice, Isabel, pinakan. Ano? Ano ba? May kulay pang ano. Wait, tissue. Masarap. Masarap. Papa, wait. Papa, baka mahulog. Hindi yan. Tissue. Hindi yan. Sige, bebe. Ano, masarap ano? Masarap.
Anong tawag dito? Something. Mm. Sila ano? Oh, slice mo na. Lalo pag ano na, bahaw na. Pag ano na, hindi na masyado mainit. Hindi mainit pa kasi itong bread ah. Maganda siguro kung hindi na mainit masyado. Yung real masiram. Pambalon. Pambaon, pwede pambaon. So yan, ganyan sila pag day off, pag walang magagawa. kung ano-ano niluluto. Ginagawa, bake, luto. Sabi nga nila kung ano-ano experiment. Tulad nito. Si mama mo, Jik. Ano-anong... Kasi nga, pag day off, bahay lang. Tapos, kasama lang mga bata. Kaya ako minsan, kung ano-ano ginagawa nila. Luto, bake. Ngayon, bake. Yung nakaraan, luto. Ay, nako. Yung dalawa, nandun kay Tita Helen. Ay, mami. Kabangan, tulungan ko na si Tata Helen. Tapos, Patikian. Asado man. asado. Coconut. Coconut yan, no? Mga legit. Ano pa? Yan ang mga legit. Tapos, ito na yung finished product. Yan. Ayos. Nag-i-enjoy si Mrs. ng mekos-mekos dyan sa... Yan lang ang ambag ko, promise. Nag-i-enjoy. Ini-enjoy ko ang ambag ko. Nag-i-enjoy ka dyan sa pag-mekos-mekos mo ng Aesthetic. Yan. Yan na. Ay, si Joanne. Napakadali lang gawin. Page anesthesia. Yan. Dapat baby. Nagdudong pa lang yan, hindi. Itong kisili na bonus pa Ay! Yeah. Hi! Hi! Bagong gising. Ano yan? What's that? Huh? Wow! What's that? Pasalubong na. It's a pasalubong. It's a pasalubong. Sit down. Ha? You should sit down. I want to sit down. You want to sit down? Let's go. So, yun lang ang aming vlog today. Kasi, mga day off ang mga nanay. Sabi mo, Inday. Ay, mga inday? Ang mga inday daw. Yan. So, yun lang. So, yun talaga ang gawa nila pag day off sila. No? Kumain, magluto, at mag-bake ng kung And ano-ano. mag-mess. Kumalat. Make mess. Yan na. Yun at salamat sa panonood. Yan. Hi, Jik! Ano yan? Finished product. Yan yung finished product na. Yan o. Ipakita mo ito lang, Marco. Huwag mo na kayo Yan. Yan. Sarap. Magbabaon ako niyan mamaya kasi ako may pasok. May pasok. Si Kuya, pauwi. Pauwi pa lang si Kuya. Alas 8. 7:30 na. Yan. So, yun po. Thank you. Say bye-bye. Bye-bye. Bye, kiss. Say bye everyone. Bye. Bye, everyone.